Ganda ng umaga mga kasinag ko. Di ba? Sarap pagmasdan. Sige na. Banatan mo na yan. Oh, wala na. Patay na mga kasinag oh. Siguro ito mga kasinag tumatawid. Nasagasaan ng sasakyan dito. Kakatawa naman to si Magayon. Ang laki-laki na. Nagsususo pa. Oh. Mga kasinag, good morning. 5:30 na ng umaga. Andito ako mga kasinag sa palayan. Kasi pinapasukan ko ng tubig yung palayan kagabi. Kasi yung nakaraan pinapasukan ko, hindi man napuno lahat. Yung iba walang tubig. Kaya kahapon mga kasinag, kagabi pinapasukan ko. Sabihan ko nga si Bagwis na agap-agapan ngayon at papunta ko ng bayan ng Bagusirang. Tingnan nyo mga kasinag, ano pa talaga, napakadilim pa. Oh, lumabas pa yung buwan oh. Makikita nyo mga kasinag oh. Buwan yan. Si Bagwis mga kasinag andyan oh. Bagwis! Spota natin si Bagwis kung nasaan. Flashlight na natin. May lang flashlight mga kasinag eh. Saan yun? Saan nakadako? Ayun, sa nyug. Ayun oh. Bagwis! Madilim pa talaga makasinag hindi pa halos makita. Dinalan ko na rin kasi siya ng pagkain. Sabi ko pupunta rin ako dito sa palayan. Nandyan na rin naman siya. Paano ko lang ng tubig ito mga kasinag yan. Palayan natin. Ayan mga kasinag, banaag na ang araw. Hindi pa sumisikat pero may liwanag ng bumabanaag. Palibasa madilim-dilim pa pag punta ko dito kanina. Pasukan ko ng tubig yung palayan mga kasinag. Kasi hindi pwedeng walang tubig kasi ito. Nagbubuswak na kasi yung mga bunga. Para mas relax ang isip ko. Habang ako nagkukupra doon, medyo natatagal-tagalan nga ako pag nauwi. Kaya dapat sigurado ito na may tubig para maganda naman yung buswak ng mga palay. Kasi pag hindi tubigan yan, lalo na napakainit kasi ng panahon mga kasinag, hindi naman kakayanin ni Mrs. ito na kasi kasuhin or bantayan yung palayan na yan. Kasi may ginagawa din niya sa bahay. Kung tutuusin, napakalapit lang saan yan. Pero mas maganda na yung inayos natin na wala na tayong ganong isipin dyan na may tubig na yan. Kaninang amang kasi naghahapon ko punta ako dito, nag-ingay-ingay na si Bagwis. Madilim pa, nag-iingay na. Gutom na. Palipasan, sabihan ko siya kahapon na agap-agapan ngayon. At sabi ko maagap din ako pa punta ng ng Bagusirang. Kaya diyan lang ko na rin siya na pagkain. Nandito umuntik pang makawala. Mabuti lang mga kasinag, may tubig yung pinatakan niya, kaya hindi agad nakalis yung daga. Nahabol ko pa. Alastik na yan. Bagwis! Asan ka? Ayun, sa nyug. Kanina andun siya sa kabila nung palayan. Ngayon nandito na siya sa may kinakainan niya. Nag-aantay na talaga ng pagkain. Gutom na? Gutom na po iyan? Saan ka natulog kagabi? Bagwis? Saan ka natulog? Halika na, kumain ka. Punta lang akong pagkain. Opo. Ganda ng umaga mga kasinag ko. Diba? Sarap pagmasdan ang palayan. Pagka ganyan. Bagwis! Baba na dyan! Baba na!
Opo. O paano, alis na naman ako ha. Makaw mo naman ang magpapakain sa'yo. Opo. Alis naman ako ngayon. May ilang araw naman ako bago makauwi. Matagal-tagal na naman. Opo. Bantayan mo ang ating palayan ha. O, magpalipad-lipad ka lang dyan para walang dumapo na maya, ano. Magwis. Very good. Halika na. Baba na po dyan. Opo. Baba na po. Sige na. Halika na. Opo. Halika na, baba na. Oh, inaantok ka pa baga, sige pang hakay mo. Pasensya na talaga kayo mga kasinag. Itong GoPro ko hindi ko talaga makuha ang zoom kung paano. Pag para kalikod ko, nanood ako ng tutorial mga kasinag, hindi pa rin talaga. Ewan ko kung bakit. O baka wala talagang zoom itong GoPro na ito. Ano ito mga kasinag, Hair 9 Black. Itong GoPro na ito, baka wala yata talagang zoom ito. Kasi mga pinanood kong tutorial, Hero 8 lang eh. Nakaraan. Hayain na mga kasinag. Pagwis! Aba na! Ito pagkain mo. Opo. Mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Napakakisig pa rin. Ayan nagpaparahuni siya sa itaas ng puno ng nyug. Ngayon pala mga kasinag, papunta naman tayo ng barangay ng Bagong Sirang para magkupra. Hindi pa nga tayo natapos magkupra. Shoutout pala kay Rosana Rojo Bet at sa asawa niya na si Rudy Bet from Belgium, Europe. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Thank you so much po. At sa alaga nilang pusa na si Lu, shout out din. Ayan na mga kasinag, si Bagwis diyan na lumipad. Dinala ko na kasi yung daga. Ayan. Halika na halika, ayan kainin na yan. Gutom ka na kanina pang inaantay kitang bumaba. Sige na, ayan, sinabit ko na. Sige na. Taas ka kasi ng nyog. Kaya dinala ko na. Sibot ka tuloy na humabol. Kanina pang piyababa ko mga kasinag doon si Bagwis. Nasa itaas siya ng puno. Hindi nababa. Ang ginawa ko, dinala ko yung daga punta dito. Ang bilisan lipad o punta dito. Kala siguro mga kasinag, iuwi ko na yung pagkain niya. Ayan na Ayan. Sige na, banatan mo na yan. Sige na po. Nakatakas kasi yan mga kasinag, yung daga. Nakatalon dun sa tubig. May butas pala yung sako na dala ko. Buti nga mga kasinag, inabot ko. Kasi nag-iisang daga na yan, wala na akong ipapakain. Sabi ko kay misis, susunod manok naman. Katayin niya ng manok. Pag susunod uwi niya dito. Kasi pakakain yan mga kasinag, lalayas na naman yan. Hindi natin alam kung saan naman pupunta yan. Kaya pagbalik niya sa masusunod araw, manok naman ang niya, kainin. Opo. Sige na, kainin mo na yan. Paano mga kasinag, hanggang dito na lang muna. Kasi pupunta na ako sa barangay ng Bagong Sirang para magkupra kami sa Tinaluhungan. Inagap-agapan ko ngayon para mas maagap kami makarating dun sa pupuntahan namin. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik ng ating YouTube channel, sa lahat ng viewers, silent viewers, mga subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Mga kasinag, habang papunta ako sa Bagong Sirang, ito nga, nagbumotor tayo. May nadaan ako dito mga kasinag.
Tingnan nyo mga kasinag, oh. Nasagasaan siguro ito. Ayan mga kasinag, oh. Patay na. Nasagasaan siguro ito. Oh, wala na, patay na mga kasinag, oh. Hindi ko lang alam mga kasinag kung ang tawag nito sa inyo. Siguro ito mga kasinag, tumatawid. Nasagasaan ng sasakyan dito. Baka gabi itong nasagasaan mga kasinag. Sayang. Ang laki pa naman, no. Musang ito mga kasinag yata. Ayan, no. Kaawa naman. Alisin natin sa daanan, si mamamaho yan eh. Pero kung ano sana mga kasinag, kung tawag nito, malapit sana sa bahay, ipakain natin kay Bagwis. Ano siya mga kasinag, parang nabangga. Kung hindi man ito nabangga, inano ng aso, yung mga ganid na aso. Sayang, oh. Itapon natin dito sa tulay. Mamaho ito dito mga kasinag, mag hindi inalis. Dito lang natin sa tubig. At kakain, tabi tayo po, nuno po. Kainin na lang yan ang mga isda dyan. Ayun, tinapon ko yun mga kasinag, sasabit naman dyan sa mga puno dyan. Dyan sa may ano yan. Ano yan? Itong sulong. Ang baba niyan mga kasinag, dagat. Mapapakinabangan pa ng mga isda. Kainin na lang ng isda. Malinis naman yun mga kasinag. Nakakawa. Yun ang mga, yung iba kasi mga kasinag, ganun yung mga hinuhuli, mga hinahunting. Ang laki pa naman. Andito yan mga kasinag, oh. Dito yan, oh. Ito yung evacuation. Andito lang sa tapat ng evacuation. Tara na mga kasinag, arangkada na tayo. Mga kasinag, punta na kami doon sa pagkukuprahan namin. Kararating ko lang dito sa Bagong Sirang, pero nakapagpahinga naman. Tsaka hindi naman tayo napagod kasi nakamotor naman tayo eh. Ngayon, medyo mapapagod tayo ngayon kasi maglalakad tayo. Maglalakad tayo sa kalahating oras higit papunta doon. Ayan mga kasinag, kararating lang namin. Ayan, oh. Ito yung kubo-kubo namin. Ayan, pasensya na kayo ng mga kasampay. Ito pala yung kasama ko, si Inting. Ayan. Kararating lang namin mga kasinag, para pahinga lang ng konti. Ilipat namin si Magayon at trabaho na naman ulit. Ayan mga kasinag, andito na si Magayon. Palibas at walang mga kahoy dito sa kabundukan. Ang ganda mga kasinag, oh. Diba? Ayan. O ano, para sabid ka na dyan. Nabusog ka pa? Para ikot-ikot ka na dyan. Anong hindi ako nakatuka dito mga kasinag, nakapunta dito sa Bagong Sirang. Tawag nito, si Inting ang nagparahubo nito. Kaya salamat sa kanya. At hindi man niya pinabayaan. Tingnan niyo si Magayon mga kasinag, oh. Hindi man niya nanayan. Nagsususo. Ayan, oh. Tingnan niyo mga kasinag, oh. Nagsususo si Magayon, oh. Oh, hindi mo nanayan. Baka nagsususo ka dyan. Ang bilis, tantahan lang. Nagsususo mga kasinag, oh. Tingnan si Magayon, oh. Hindi naman nanayan. Sinususuhan. Gusto pa makatikim ng gatas. Kakatawa naman to si Magayon. Ang laki-laki na, nagsususo pa. Oh.
Tingnan niyo mga kasinag. Oh. Ayan o. Oh. Ayos ako pa po. Oh. Nakakatawa ito si Magayon. Ang laki na. Dumididi pa. Ang matindi nun mga kasinag. Hindi man niya nanay. Ang dididian niya. Ayan mga kasinag. Oh. Yung dalawa oh. Ayan na sa tubugan. Magang-maga uminom ng tubig. Si Magayon mga kasinag. Pwerte ang panganuhan. Pang susuhan. Oh. Ayun sa likod oh. Sige pang suso. Oh. Halos din si Magayon to. Ayan mga kasinag oh. Si Magayon. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Nagalit ba yung isa? At sigang pang suso? Hindi nakasuso oh. Tuminubog na. Oh, sinusuag na ni Magayon mga kasinag. Gusto magsuso. Yan oh. Ayan mga kasinag hayaan na muna natin dito yan sila maligo. At tayo naman mga kasinag magtrabaho na.